Dito talaga yan. It's the sound of the falling snow. The fireplace warming us. The VHS movie box. Your old broke down touring bus. Not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. Ha? Tatanungin ko tuloy na. Dito pag maliit, hapon na, pag malaki, maginahap. Ano yun? Toy. Bakit? Paano ba? Restaurant pala talaga yung baba niya. Kainan. Tsaka dun sa kabila po, isang restaurant din, pero may spa yun. Kanila din yun. Mamasas tayo. Sarap. Kasi mga yung Excited. Ang tawat. Ang saya-saya. First time ni Maytan. Tatlo lang pala sila. Pag sinabing art, iba yung software yun lang. Yung Pag sinabing art, yung matutulog yung buto. Meron traktor. hindi nyo kaya mag-ligam-gam. Kahit paano may tan, pag-inom ng malamig. Kasi sasabihin naman tayo niyan. Ganun din, lahat. Sasabihin sa'yo yun nung nagmamasal sa'yo after mo. Sabihin mo na yung huli mong sasabihin bago ka hatulan. Tapos, last wish mo bago ka katayin. Pagpatuloy na si Macho. Ngayon. Wala. Bye-bye. Last words. Yan. Gusto kang tatawan ng malakas. Dili mo kuya. Ayan na. Talaga yung si Macho yung nagpunta pa dito. Easy talaga yung paano yung pagkikiliti na po yun. Pag pinay mo ko ng soft, nakikiliti yan. Tsaka pag nakikilit ako po, bakit soft yung body lang hindi ititigas yun? Alam mo yung pakot ko. Last mo dito. Sige go. Ayan na. Pasan mo na po daw. Para malinis yung paa. Ano yung gagawin ni Macho dito magkikitis sa sobrang I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? Saan ka po ba tumatawa? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart. Medyo bawal ang maingay. Pero masarap. Sipong. Nagbara yung sipong. Ay, nagbara yung ilong ko. Sarap. Nalo. Dito. Sarap ng massage niya. Lamig mo. Parang sarap. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my
How does it feel? You want to try? Ay, si Nacho. Nasa namin yung napoy doon sa tenga. Yay! Assist na, nagdadaan. Macho. Kaya po sa tenga daw. May apoys po. Kaya po, sa tenga. Oh, may apo dito, oh. Oo! Tignan mo. Iba na mukha. Ano, isa pa ulit. Sarap daw eh. Gumanta ka na ba? Anong, kwento mo, share mo naman, anong experience mo? May apoy. May apoy pala sa akin. May kandila. Yung may kandila. Sabi niya, nakikiliti po ako dyan. Ang sarap kaya, no? Di ba? Yun yung ginawa sa amin ni Jen. Hindi na ako. Ano kumpara sa inyo? Saan kaya yun? Sound lang yun? Ayan, matangkad na si Macho sa'yo. Tol na siya, tol. May tapos po. Si Kuya may pawis doon. Sarap, panalo. Harap tayo ngayon ng makakainan. Dad, bahay niya sa classmate niya. Classmate niya. Ano? Sige, katabi. Sige, katabi. Malamig dito doon. Mami, malamig dito. Pwede ipalit sila. Pwede sila palit. Palit. Palit sila. Balik sila. Mali. Mami. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for Plain rice ka ba? Ano meron dyan? Sinangang. Chicken ka din. Bakit? Ha? Bakit? Chicken ka din. Fried chicken din. Only rice ka din. Only rice. Ano yun? Want to sour rice. Only rice. Ibig sabihin na only rice, hanggat gusto mo ng rice, pwede. Gusto. Cha-cha-cha. Hey, I wish you could see yourself